Yun mga bossing, malupitin niya pala. Gusto ko na magpasalamat sa imbitasyon na binigay sa akin ng Honor Philippines. Siyempre may lulong sila ng Honor Magic B6. Maraming salamat mga bossing. Sheesh! Hi Honor, Paring Hive here. Congratulations sa inyo for this grand tournament para sa Magic V6. Maraming salamat and we hope we're gonna enjoy the rest of the day. Thank you, God bless.